What is a soldier? You see them in the news. You see them in video games, in TV, movies, the internet. We see the action, amazed at the equipment, in awe of the skills. But what is a soldier? What lies behind the guns, the bullets, the gear? An ordinary human being, Just like you. an ordinary person that will become The country's best, the country's brightest, the country's heart and soul. a nation's servant whose honor is to serve the Filipino people. A protector whose duty is to lead in times of trouble. A noble warrior that has chosen to push themselves to being the best that they can be. An ordinary Filipino, just like you, that has chosen to serve, lead, and whose extraordinary actions can inspire a nation. What is a soldier of the Philippine Army? An ordinary Filipino called to do extraordinary things. A human being with heart and soul. A warrior with a noble code. A protector of our freedoms. A Filipino hero. And you could be one too. A soldier of the Philippine Army. Serve, lead, inspire. Find your calling here. Join the Philippine Army. The people. Securing the land. Mga katropa, alam mo ba na ang DWDD 1134 kHz AFP radio ay ang opisyal na radio station ng sandatahang lakas ng Pilipinas na binubuo ng Army, Navy at Air Force na siyang maghahatid sa inyo ng mga balita mula sa ating Armed Forces at iba pang impormasyon. Mga katropa, hanapin at ilike kami sa Facebook, Twitter at YouTube. DWDD AFP Radio, ang boses ng Kawal Pilipino. Kayo ay nakatutok sa DWDD AFP Radio. Kami po ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. As the Philippine Army implements measures to accomplish its mandated mission, there is a unit that silently provides a responsive, secure, and resilient information and communications technology. The Army Signal Corps supports Army units to sustain its operations that are critical to the Army's role of serving the people and securing the land. It provides and sustains the one network needed by the Philippine Army towards its 2028 vision. We are your Army Signal Regiment. One Army, one network. Ito ang DWDD 1134 kHz AM. Balita, impormasyon at musika. Ito ang DWDD AFP Radio. Boses ng Kawal Pilipino. Dahil sa patuloy na pagunlad ng teknolohiya, may siglang bumago sa mundong madilim sapagkat ang dating mabigat na gawain ngayon ay gumagaan. Sa halos lahat ng larangan, teknolohiya ay ating maasahan sa pang-araw-araw na pamumuhay o maging sa mga matitinding laban.
ikaw ay sibilyan o sundalo man, kung mayroong kagawaran ng gobyerno na nangangasiwa sa aspetong panteknolohiya para sa mamamayan, sa Sandatahang Lakas ng Pilipinas ay mayroong ding nakatalagang unit na naatasang hindi lamang magbantay sa seguridad ng bansa, kundi pati na rin sa pag-agapay sa ating mga kababayan sa oras ng kalamidad. Sa ating episode ngayon sa Inyong Kawal, ating alamin at kilalanin ang isa sa mga unit ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas na may mahalagang papel na ginagampanan na siyang umaagapay at sumusuporta sa pamamagitan ng pagbibigay ng maasahan at tunay na serbisyong pang-teknolohiya. Ito ay ang CEISSAFP o ang Communication, Electronics and Information System Service, Armed Forces of the Philippines. Ang lahat ng bagay, gaano man kamatagumpay, ay mayroong simula na maaaring hindi madali. Subalit ang mithiin na nais maisakatuparan, sa simula pa lamang ang siyang magdadala sa daan tungo sa tagumpay na inaasam. Nagsimula ang unit na ito bilang isang technical service noong 1935 para mag-establish ang ating bansa ng signal communication para sa military district sa panahon ng digmaang pandaigdig. Ang pangalang CEISSAFP o yung Communication, Electronics and Information System Service of the Armed Forces of the Philippines ay naprobahan noong 28 July 2000. Ang Chief of Staff pa noon ay si General Arnulfo Asidera, AFP. Pero bago ang taong 2000, mahabang istorya pa ang pinagdaanan ng unit na ito bago na itawag na CEISSAFP. Nang lumaon, mas nakilala ang unit na ito bilang COMEL Group or Communication Electronics Group. At dahil sa paglawak ng pangailangan sa aming serbisyo, di kalaunay tinawag na itong CEISSAFP o Communication Electronics Service ng AFP. Kasabay na pag-usbong ng makabagong teknolohiya, lalo na yung paggamit ng mga computers, dinagdag sa capability ng unit ang information system noong year 2000. At doon nabuo ang Communication Electronics Information System Service ng AFP or yung CEISSAFP. Para sa mas madaling ma-imagine, yung unit namin, kung ikukumpara ito sa civilian, ang CEISSAFP ang sariling telecommunication company ng AFP. So we provide communications, network, infrastructures, and services para sa makapag-usap at ma-connect lahat ng AFP units. Area of responsibility ng CEISSAFP ay napakalawak din. Basta may Unified Command or Military Headquarters.
May support group yan ng CEISSAFP. Hanggang doon sa West Philippine Sea, ay may CEISSAFP personnel tayo dyan. Ang mission ng aming unit ay mag-provide ng communication, electronics, and information system services para sa epektibong administrasyon ng sandatahang lakas ng Pilipinas. Alam naman natin lahat na ang ating bansa ay isang archipelagic state. Binubuo ito ng napakaraming isla at kalupaan ng iba-ibang terrain, landscape. Nang karakteristik na ito ay isang malaking konsiderasyon kung paano poprotektahan ng AFP ang mamamayan at teritoryo ng Pilipinas. So, ang role ng CEISSAFP ay mag-provide ng communication, linkages through voice, images, and data within the defense establishment to enable the national command authorities to exercise command and control and give operational directions and administrations over the operating forces of the AFP. So we provide communications, network, infrastructure, and services para sa makapag-usap at ma-connect lahat ng AFP units. Paano naging mahalaga ang CEISSAFP para sa AFP? Ang sagot dyan ay simple lang. Effective command and control yan ang kailangan ng bawat military units. At dahil sa capabilities ng CEISSAFP, nagagawa ng ating AFP leadership yung effective command and control. Nandyan kaya ang successful ang ating military operations and engagement. Sabi nga, the Signal Corps does not claim to have won any war, but no major war has ever been won without the Signal Corps. Sa ating pagbabalik, ating bubusisiin ang paraan at proseso kung papaano pinapalawak ng CEISSAFP ang kanilang kaalaman, sistema at kagamitan ng kanilang ginagamit, gayon din ang mga pagsasanay ng kanilang isinasagawa upang magampanan ang kanilang mahalagang tungkulin. As the Philippine Army implements measures to accomplish its mandated mission,
there is a unit that silently provides a responsive, secure, and resilient information and communications technology. The Army Signal Corps supports Army units to sustain its operations that are critical to the Army's role of serving the people and securing the land. It provides and sustains the one network needed by the Philippine Army towards its 2028 vision. We are your Army Signal Regiment. One Army, one network. Ito ang DWDD 1134 kHz AM. Balita, impormasyon at musika. Ito ang DWDD AFP Radio. Boses ng Kawal Pilipino. Sa lahat ng napagtagumpayang laban mula noon hanggang ngayon, paano nga ba napapanatiling matatag at maaasahan ang serbisyo ng CEISSAFP? Paano nila nalagpasan ang kaakibat na pagsubok at hamon upang mapanatiling matatag at maasahan sa paglipas ng panahon? Ginugol nila ang lahat ng oras, panahon, abilidad mula sa pagsasanay ng mga layunin at pagbibigay ng dekalidad na serbisyo para sa sandatahang lakas ng Pilipinas. Ang CEISSAFP po ay mayroong training center na siyang humuhubog sa aming mga kasapi upang lalo pa pong maging bihasa sa kanyang larangan tulad po ng microwave radio transmission, basic electronics, marksmanship, basic electronics, cybersecurity, and computer networking. Additionally, ang aming training center ay nag-o-offer ng mga kurso na industry certified tulad po ng NC2 certified courses tulad ng electrical installation maintenance, refrigeration and air conditioning, computer system servicing, and electronic product assembly and servicing courses. I'm the designated tactical radio operator of this mobile tower. This mobile communication tower is equipped with a UHF radio repeater system. Ginagamit natin siya sa mga lagran. Lagran, yun yung pag nagta-transport tayo ng mga bala from shore to ship or from the other unit or unified command na kinukuha natin sa mga arsenals. Ita-transport natin yung mga bala. Tayo ang nagpo-provide ng communication para sa kanila. Ang lahat ng mga pagsasanay na kanilang napagdaanan ay naisa sa buhay sa pamamagitan ng paggamit ng mga sistema at makapagong kagamitan kung saan sinisiguro ang seguridad at dekalidad na serbisyo para sa sandatahang lakas ng Pilipinas.
Ang tagumpay ng isang unit ay nagsisimula sa pagpupursigi ng bawat individual. Ano-ano nga ba ang kadalasan at pag-uugali na nararapat matamo ng isang CEISSAFP personnel upang patuloy na magampanan ang kanyang tungkulin? CEISSAFP po ay isang sangay ng Armed Forces of the Philippines na dalubhasa sa aspeto ng komunikasyon, electronics at information systems at cyberspace. May dalawa pong sinusuportahan na unit ang CEISSAFP. Unang-una po nito ay ang JHQ o ang General Headquarters, ang Unified Commands, ang AFP-wide Service Support Units, at ang Presidential Security Group. Pangalawa po nito ay ang major services tulad ng Philippine Army, Philippine Navy, at ang Philippine Air Force. Sinusuportahan din po ng CEISSAFP ang mga government agencies. Ang CEISSAFP din po ay may kapabilidad na gumawa at mag-develop ng mga software programs para po maging automated at mapabilis ang ating trabaho. Nagbibigay din po ng multimedia services ang CEISSAFP. Halimbawa po nito ay ang mga AFP anniversary at iba pong activities na inaatas sa amin ng AFP. Ano yung proper attitude ng personnel na dapat nasa CEISSAFP? Parehas lang din naman sa ibang unit ng AFP. Military or civilian ka man, you should uphold the AFP core values of honor, service, and patriotism. Dapat honorable tayo, may integridad at disiplina kahit walang nakatingin. Masipag, yung may initiative kahit hindi na utusan, may pagkukusan na tapusin ang trabaho para ma-accomplish ang mission at para maingatan ang gamit at makauwi sa pamilya ng masaya. Higit sa lahat, may pagmamahal at malasakit sa ating bansa. Sa sitwasyon ng sakuna at ibang national events tulad po ng National Earthquake Drill, ASEAN Summit at marami pong iba, ay nakahanda po palagi ang ating communications van na sumuporta at i-deploy sa anumang panig ng Pilipinas. Ako po ang Systems Administrator ng CEISSAFP. Narito po tayo sa Management Branch. Ang office na ito ang overall na nagmamanage at nagme-maintain ng network infrastructure ng AFP para sa Program 4. At dito dine-develop ang mga external and internal facing websites ng AFP. We are focusing on the development of our cybersecurity capabilities. And aside from that,
We are also excited to receive the several AFP modernization projects. We are also preparing for that in several aspects. Kasi upon the completion of those modernization projects, napakalaki ng role ng CEISSAFP in terms of integrating all the ICT systems of the AFP for our network-centric operations. So here is the test and fault equipment of CEISSAFP, which was procured under the AFP C4 I-STAR Project Phase 2 of the AFP Revised Modernization Program of 2012. So this equipment is called the ABI Boardmaster, used to test electronic components such as integrated circuits, resistors, and capacitors. The other equipment is called the ABI Reverse Engineering, or the schematic generator, which generates or copy the schematic diagram of our AFP legacy modules for easy and fast troubleshooting and repair. Sa ating Boardmaster, madami kasi tayong mga legacy radios which way back to 1980s na nagagamit pa natin sa AFP fixed communications natin. So, dahil doon sa ganyan, sa need na i-repair, madami pa tayo from Luzon to Mindanao, madami pa tayong modules na gumagana. Tapos kapag kailangan i-repair, nahihirapan yung mga technicians natin na i-repair dahil ang ginagamit natin noon is trial and error. So, ang gagawin natin, tatanggalin natin yung modules, papalitan ng bago, then isasalpak natin sa mock-up, which is nakaka-cause ng pagkasira ng mga components natin. By the procurement of this equipment, mas napapadali yung ating pagre-repair kasi pagkatanggal mo ng module, pwede nating itetest dito, yung sa out circuit natin, then madedetermine natin kung pass or failed siya. So kapag pass, ibig sabihin, good pa yung components natin, kapag failed naman, defective. So kapag natetest natin siya na defective, yun lang yung papalitan natin. Compare mo kapag trial and error, kailangan mo palitan lahat, tapos makakasayang tayo ng madaming pyesa. So less din tayo ng gastos dahil dito sa equipment natin. Hindi maitatangging dahil sa dekalidad na serbisyo ng CEISSAFP. Sa kabila ng mga suliranin, ay marami silang natamong tagumpay. Ilan sa mga ito ay kung paano nila mas napalago ang kanilang unit, gayon din ang pagpapalawak ng kanilang pasilidad at sistema na sa ngayon ay hindi sila mahuhuli sa mabilis at patuloy na pagsigla at pag-usad ng teknolohiya. As one of the AFP Wide Service Support Unit o yung tinatawag nating APSUS, anumang accomplishment ng AFP or pagkilala na natatanggap ng ating sandatahang lakas ng Pilipinas ay pinagdiriwang ng CEISSAFP dahil inaako din namin itong tagumpay.
nasa behind the scene ang serbisyo ng CEISSAFP. Kadalasan, hindi talaga nakikita kasi sa mga engagement, our personnel are those who come early to set up the CEIS requirements of the operations. Tapos, pupwesto na uli sila sa secured area, usually not visible to many, to ensure the continuous availability and security of the network and our services. Pag tapos na yung event, saka lalabas yung personnel to retrieve the equipment. Pero kung tatagal yung military operations, mag-stay din sila doon sa area for so long. Depende sa operation. So from that, the accomplishment of our unit can be seen through the accomplishment of the AFP as a whole. Bilis din ng technology development. So, dapat nakakasabay din tayo. Kaya upang masigurado yan, nakikipag-partner kami sa mga training institution like TESDA, Cisco Network Academy, Mapua, at marami pang iba. Sa ating pagbabalik, ating tunghayan ang mga pagsubok na hinarap at suliranin na nilagpasan ng mga CEISSAFP personnel upang patuloy na magkaroon ng dedikasyong makapagbibigay ng taos-pusong serbisyo. As the Philippine Army implements measures to accomplish its mandated mission, there is a unit that silently provides a responsive, secure, and resilient information and communications technology. The Army Signal Corps supports Army units to sustain its operations that are critical to the Army's role of serving the people and securing the land. It provides and sustains the one network needed by the Philippine Army towards its 2028 vision. We are your Army Signal Regiment. One Army, one network. Ito ang DWDD 1134 kHz AM. Balita, impormasyon at musika. Ito ang DWDD AFP Radio. Boses ng Kawal Pilipino.
Ang buhay ng mga sundalong kabilang sa CEISSAFP Support Unit ay hindi biro, na ang bawat isa ay mayroong dedikasyon na patuloy magbigay ng dekalidad na serbisyong pang-teknolohiya sapagat sila ay isa sa mga support unit kung saan nakasalalay ang tagumpay ng sandatahang lakas ng Pilipinas. Malayo man sa kabiasnan at wala man sa kapatagan, nasa ibang parte man ng bansa ang CEISSAFP, hindi pa rin nakalilimot at nanatiling matatag ang mga miyembro ng hanay na ito. Matindi man ang mga banta at pagsubok na hinarap, ay patuloy na nagnanasang mapahusay at mapagtibay ang mga operasyon upang masigurong maprotektahan at masuportahan ang inang bayan. Alam naman natin lahat na ang ating bansa ay isang archipelagic state. Binubuo ito ng napakaraming isla at kalupaan ng iba-ibang terrain, landscape. Ang karakteristik na ito ay isang malaking konsiderasyon kung paano poprotektahan ng AFP ang mamamayan at teritoryo ng Pilipinas. Dahil dito, makalatag din sa iba't ibang dako ng bansa ang ating mga Unified Command. Saan man lupalop ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, nandiyan ang mga sundalo natin at siyempre may command or military leadership sa bawat lugar na yan. Pero kahit na magkakalayo, laging coordinated at pinag-aaralan ang bawat galaw ng ating mga military operation. Nasubukan yung katatagan at kausayan ng aming unit, lalo-lalo na pag may mga bagyo. Yung 2019, halos lahat sa buong Bicol na-apekto sa bagyong Tisoy. Sa 2020, dumating din to si Ulysses at si Rolly. Subalit ito yung mga challenges namin na pag may bagyo, tapos nasira yung mga tower namin, kailangan namin i-restore within 3 to 5 days para mabigyan namin ng sapat na komunikasyon, linya ng komunikasyon, mga telephone system, lalo-lalo na dyan sa Bicol area. Sinabi ko sa tropa, para hindi tayo magiging insignificant sa mga unit na sinusuportahan natin, kailangan natin humanap ng paraan. Sa awa ng Diyos, sa tulong ng mga expert ko na mga tropa, napa-restore namin yung tatlong station. So ang hirap nito kasi is, dapat kailangan mong i-repair yung isang station, lahat na station, bago gumana. So kailangan lahat, tatlo i-repair. So yung hirap ng buhay din ng mga taong bundok, ito sila. Nandyan lang yan sa bundok 24 hours, nagbabantay ng mga antena namin. Kaya isang motivation ko na lang is dito tayo binabayaran ng gobyerno at dito tayo sinasahuran. Sa pamagitan ng trabaho nito, matulungan natin yung pamilya natin. Kahit papano, namomotivate sila na this is what we paid for. Ito yung trabaho natin. Kaya sinasabi ko sa tropa namin na kung ang sundalo ay they are considered are the unsung hero, kami mga taga CEISSAFP, mga taong bundok, mga taong long lines, we are considered also as the unsung hero among the unsung hero.
Ang area of operation po ng CEISSAFP ay ang buong Mindanao. At nakapuloob po sa aming mission at tungkulin namin ikitir at i-provide ang pangailangang komunikasyon, electronics at information system services ng parehong West Mincom at saka East Mincom. Kasama po din po rito ang pag-operate at pag-maintain ng aming mga gamit at pasilidad, komunikasyon para sa pangailangan ng AP units. Kami rin po ang inatasa mag-integrate ng komunikasyon lalo na sa major services units gaya ng Philippine Army, Philippine Navy at Philippine Air Force para sa joint operations requirements ng Unified Commands. Sa kasalukuyan, ang aming AP backbone fixed communication systems, ang telephone switching network, ang local area network, ang wireless area network, at iba pang mga sistemang komunikasyon dito sa Mindanao ng Armed Forces ay kasama rin sa aming inaalagaan. Ang aming units po ay nakadeploy sa halos 33 stations sa buong Mindanao. At karamihan po rito ay nasa remote na areas o lugar na nasasakop ng layo, ng kalukutan, pati na rin ng panganib na banta ng kalaban. Ang banta ng mga panganib na ito, hanggang siyempre yung kalungkutan na ma-deploy sa mga remote o malalayong area dito sa Mindanao. Tinatanim na lang namin sa aming utak at puso na kahit hindi man kami ang nasa pagpapasimula ng aktual na pagpapanalo ng isang labanan, lagi na namin isinasaisip na laging walang laban na may panalo ang Pilipinas kapag walang maayos, matatag na komunikasyon ang isang sandatahang lakas. Kaya sa amin sa CEISSAFP at sa CEISSAFP to accomplish our mission while keeping our technical competence high and our motivation higher. Noong araw, pumasok ako bilang electrician sa grade 4. Pero naniwala yung sisam sa kakayanan ko, nag-imbes ang kuman sa akin. Pinag-aaral ako. Siyempre, na-promote din. Ngayon, isa na akong certified Cisco Academy instructor under ng MAP. Nakapagtapos na din ako ng Trainers Methodology Program ng TESDA. Isa na din akong assessor na ang tawag ay expert ng TESDA. So ngayon, confident na akong magtuturo. Nadamay na din yung improvement ng training, equipment, and facility na. Pero higit sa lahat, masaya ako, nakita ko yung mga estudyante ko na confident at proud sa sarili nila. Produkto din ako ng benepisyo ng AFP Transformation Roadmap dito sa aming unit. May 7 taon pa ako bago magretiro, pero alam ko, pag-retire ko dito sa AFP, ready akong lumabas na nakataas ang loob, proud sa organisasyon at pinanggalingan. Sa ating pagbabalik, ating tatanawin ang mga plano sa hinaharap na nais maisakatuparan, gayon din ang mga kaugalian na nararapat isa puso ng mga nais mapabilang sa CEISSAFP unit.
As the Philippine Army implements measures to accomplish its mandated mission, there is a unit that silently provides a responsive, secure, and resilient information and communications technology. The Army Signal Corps supports Army units to sustain its operations that are critical to the Army's role of serving the people and securing the land. It provides and sustains the one network needed by the Philippine Army towards its 2028 vision. We are your Army Signal Regiment. One Army, one network. Ito ang DWDD 1134 kHz AM. Balita, impormasyon at musika. Ito ang DWDD AFP Radio. Boses ng Kawal Pilipino. At sa patuloy na pakikibaka ng sandatahang lakas ng Pilipinas, ang CEISSAFP ay patuloy ding naglalayong mapanatili, mapadali at mapagtibay ang kanilang mga operasyon at serbisyo. Sa kabila ng mga pagsubok at suliranin na napagdaanan ay nanatiling matatag na siyang nagsisilbing inspirasyon sa sinumang nagdanais na magsilbi sa bayan. We do environmental scanning. Common yan sa isang military unit. So we track what is happening inside and outside our environment. Then we do analysis on how to keep our mission relevant to the needs of the current situation of the organization. Dito, nakikita kung, effective pa yung process, kaya ipagpatuloy lang natin. Or kailangan nang mag-shift to a newer technology. Kaya nga, as I have said, we are now strengthening our cybersecurity capabilities because the domain of warfare has also evolved in cyberspace. Aside from that, we have our own CEISSAFP Multi-Sector Advisory Board or MSAB na siyang tumutulong sa amin sa pamamagitan ng stakeholder consultation and engagement. So our MSAB is composed of experts coming from different fields of academe, business, government, and non-government organization. They are so kind and generous to CEISSAFP. At makikita mo talaga na effective yung whole-of-nation approach towards holistic national development. Kasi itong mga MSAB members ng CEISSAFP, they are full of knowledge and experiences. And they are respected in their field. And they give their expert advice to us freely, out of passion, to help us improve relevantly. Actually, dahil sa kanila, we have the opportunity to be invited to visit their place, join their trainings, adopt their best practices. So ang ganda, we listen to their inputs, and we give feedback to them. Ibang level yung transformation ng unit kasi may civilian stakeholders na gumagabay sa amin at nag-expect ng magandang output. Kaya we intend to strengthen our collaboration with them. Anyway, lahat naman ng serbisyo natin ay para sa bayan. As an individual from the private sector, I think that the impact of CEISSAFP cannot be seen directly. Its success in the transformation roadmap can only be seen through the armed forces of the Philippines. So if we have a very successful armed forces of the Philippines within its roadmap, then CEISSAFP, by virtue of its being a support staff, can be seen by the private sector. The project of CEISSAFP to include the private sector as an advisory board
creates in many ways that particular. How would the AFP look like if it did not have CEISSAFP? The armed forces, as any organization, depends on efficient communications. And the only way that it can work properly is if the team that is tasked to implement effective communications. CEISSAFP is enabled to steer its course towards its strategic objective of becoming a reliable, responsive, secure, interoperable C4S support system for the effective command and control of the AFP. This, to us, reflects the unit's commitment to a fundamental transformation, taking a whole-of-society approach in dealing with the most pressing concerns, especially in this time of enhanced reliance on information and communications technology. As our genuine contribution to the overall vision of the AFP, we will continue to pursue the transformation roadmap to implement our strategic objectives in providing reliable, responsive, secure, and interoperable command and control communications computer systems to have an effective command and control of the AFP. Base sa aming transformation roadmap, in the next 5 years, we will be mission-capable unit. Sa AFP kasi meron tayong parameters na nasusukat ang overall readiness ng isang unit. So, ang CEISSAFP, nakalatag ang plano niya kung anong specific development yung gusto nating makita sa future in terms of its operational performances. To be specific, we want to develop how we perform our core processes. So now we are working towards a robust, secure, and interoperable CIS network. Gusto nating laging connected yung mga AFP units, kaya inaayos natin ang ating network infrastructure. At patuloy ang acquisition natin ng mga redundancy platforms para siguradong hindi tayo mawawalan ng connectivity. Isa pang dapat abangan sa CEISSAFP ay yung quality development of its service. We will train our personnel to be competent in developing cross-platform software. Kasi yan ang trend ngayon. Isang click na lang, lalabas na ang data at yun din naman talaga ang kailangan natin para maging mabilis at epektibo ang ating serbisyo. Another vision is our transition to solution-based multimedia services. Napatunayan na kasi natin na epektibo ito lalo na ngayong pandemic. Nakapag-usap pa din ang ating mga senior leaders na monitor natin yung mga sundalo natin sa amang lupalop ng Pilipinas. Sila nag-ooperate. At nakapag-collaborate tayo sa ating foreign counterparts kahit walang physical movements. So yan ang kagandahan ng multimedia solutions at gusto po natin yan ma-utilize ng husto sa darating ng mga panahon. Ang mensahe ko para sa mga personnel ng CEISSAFP ay ipagpatuloy lamang yung ating nasimulan sa ating transformation roadmap, yung quality development of people, processes, and technology. We will continue to seek proficiency di lang para sa trabaho kundi pati na rin sa ating sarili at pamilya. Mag-ingat tayo lalo na ngayong may pandemic. Para naman sa ating mga aspiring individuals na gustong magsundalo, mag-join na kayo. Very timely, we have an opening for special enlistment. At kung hindi naman kayo umabot sa quota, open ang ating Philippine Air Force, ang Army and Navy para i-accommodate kayo. Mapupunta din kayo dito eventually. May mga available plantilla pa din tayo for civilian employees, lalo na for programmers and engineers. Masarap magserbisyo sa ating bayan, ibang level ang self-actualization. Join na kayo, magsama-sama tayo, magsilbi sa bayan.
bagamat marami ang banta at peligro sa kanilang serbisyo, ay nananatiling determinado at porsigido. Sila ay nagnanais na masiguradong maproteksyonan ang mga miyembro ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas sa kanilang bawat operasyon nang sa gayoy kanilang mapagtagumpayan ang anumang dagok na susuungin. Tunay ngang hindi matatawaran ang mahalagang tungkulin na ginagampanan ng support unit ng AFP-JHQ o ang Communication, Electronics and Information System Service, Armed Forces of the Philippines mula noon hanggang ngayon at susunod pang mga henerasyon. Ang inyong kawal, magtatakbo sa inyo, ang sandigan ng mamamayang Pilipino. Kagitingan, katapatan, kabayanihan, taglay ng kawal nyo. Ito ang DWDD 1134 kHz AM. Balita, impormasyon at musika. Ito ang DWDD AFP Radio. Boses ng Kawal Pilipino. Kayo ay nakatutok sa DWDD AFP Radio. Kami po ay kasapi ng KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.